Ang bigat pa kay. Ay, Yang ay di masida ng mga kagaya man. kapandis. Kag Masama talaga. nakikimas to si Darin Batin ko. Magtipinggan ko. Ay nalakay, ang diet ka, nakadakdakdal tabagi mo. Pero takapi, sutikan niya mo. Kapay nangisit pa No. Balin lato day to yan. No. Pasti bulong matigas tiga biyaga. Gago. 2,000 years later. Nakaturo kay. Sinata? Gago! Sinata ko na! Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. No. Na. Pusa at garod. Gago! Pusa at garod.